Video tayo nga. Mama, doon ako sa labas lang ha. For today's video. Doon lang ako sa labas. Ayan guys. Ginagawa niya yung bike niya. Hey guys. Ano yung ginagawa mo? Ha? Ano yung ginagawa mo ba eh? Ito? Yes. Ano yan? Doing. Para pang halimbawa, mapuputol to, mababali to hidcap. Meron sa suporta ito, hindi siya mabual kahit anong rampa mo yan. Kahit pang barkas ang takbo, yung anak mo yung barkas. Ah, ganun. Oo, yan ang purpose dyan. Yan daw guys, ang purpose niya. Ano, tiyan mo. Paputol dyan. Okay, ito, tumanggal. Ganyan. Pag tumanggal siya ba guys, Oh guys. may kasuporta.